So may adlaw mga kaswertes no. May bento no kumusta man no kumusta man atong mga combinations no. So ato sang i-recap ang atuang combinations mga kaswertes no na sayangan ko no sa atong combinations no. Nag-slide ang atuang gihatag na hearing combinations mga kaswertes. No sa second row pa lang sa first day sa atuang hearing combinations, ang resulta is 273. Okay? Ang atuang mga kaswertes 203 and 329. So sayang no mga kaswertes no giligas pagyod ang atuang tawag ini hearing combinations no labi na gyud kato ang gihatag nato na 386. I mean 836 no. 836 tapos ang slide niya is 839. Okay? Ang resulta ni sa second D mga ka-shortress is 387 no. So sayang itong combinations gi-slide pagyud mga ka-shortress. But anyway, ang atong steel no. Tuan ni gawas sa steel ang ating combinations usa mga kaibigan. Okay? So bawas ta mga ka-shortress no karon ang adlaw no. So bawas ta mga kaibigan no natay tulo ka hearing combinations nagihatag mga ka-shortress. Okay? So ato ang combinations kining tulo nakita nyo sa itaas no. 946, okay? 946, 754 and 674. Karon mga ka-shortress ang akong bet is kining 946 tsaka 7, 5 and 4. Okay? So muna siya ako ang bet karon and also pasok sa ato ang guides guides na angle mga kaibigan. Okay, so sa nangita og eskalera no, sorry ta sa nangita og eskalera. Ang ako ang eskalera mga ka-shortress. Ang ako ang eskalera is kini ang 4, 5, 3 and 3, 2 and 4. So kana lang ha duha 4, 5, 3 and 3, 2, 4 mga kaibigan. So karon mga ka-shortress no, ako sa ni-erase ha. So karon mga ka-shortress no, tagaan tanig slide combinations kini ato ang tawag ini hearing no based sa ato ang guide or angle guide mga ka-shortress. Okay, si 946 mo taning 7. Okay, bantayan niyo sa 946 ha. Si 754 arita ni 754 mga ka-shortress no himonta ning 2 si 7 na siyang 254 kining si 674 wala tay slide combination sa niya mga kaibigan. Okay, and usab no mga ka-shortress no kining 254 no tayai sa ninyo na sa STL labi na kadtong ang ilaha is STL no labi na part sa Mindanao and so on mga kaibigan no. So ang ato ang hearing for STL 254 mga ka-shortress ha. Okay, so kana lang mga ka-shortress and dahil sa nangutana sa ato ang angle guide no upload na ato ang guide para karong adlaw and ang ato ang tawag nini month of August usa uploaded na pud siya mga ka-shortress no. So mo ni siya. Okay, so naputay tutorial ana mga ka-shortress no. And usab no gusto ganahan mo lantaw or mo suon or unsa no sa ato ang angle guide kato ato mga tutorial guide I mean. So naata diri mga ka-shortress no ato ang mga tutorial guide sa kanan nimo mulantaw. Sa kanan mulantaw no, so dara ato mga tutorial guide mga ka-shortress no tamang panggamit so pagbuhat og mga pairing numbers 3D and STL 7 steps no mo ni siya mga guides na to mga ka-shortress tamang paggamit sa syndicate and mirror number no dara kalainan sa
every draw and all draw, no? So ay mong kalimtihan, nasa tay all draw, nasa tay every draw. Yan, calendar guide. So yan, so pakicheck na ako yung mga ka-shortress ato ang mga guides uploaded na tutorial mga kaibigan. Okay, so good luck mga ka-shortress and keep safe kayo always mga ka-shortress.